Yung pneumonia ko kailangan gamot yun. Sabi niya may pneumonia kayo eh. Mas maano lang kaysa sa... Tapos pag magpabakuna sa Ako pneumonia kami vaccine. tatay. May 1.5 Dok, di ba yung ano? Hindi. Yung Hindi, Yung pangit 5 yun. years. 5 years. Pangit yan. 3, Yung 5 daw. lifetime. Ang magaling yung one time for life. Si Dolphy yung 1.5. So ano yung Hindi, result sa amin yung tatlo? 1,000 nga lang sa amin yun. Ano yung result yung findings? Yun na, ano na Hindi yun, sa Dok? kanya. Sinabi na yung hindi raw pwedeng galawin yun. Hindi siya Dok. Medyo mahalig. I-operahan. Hindi, na ano may... Mamamatay siya pag inopera yan. Mm, Magdudugo na O magdudugo. yun yung sinasabing may Sabi sa may Rodriguez nag-risk. Ano, Pina-opera hindi raw yung sa pwedeng likod. galawin. Sa Rodriguez din po yun. Hindi ang tumigil bigyan ng yung dugo. ultrasound. So ano yung mga gamot niya? Yan ang reseta. Ay pero Dok, wala naman siyang malalang sakit. Eh, Ako po kayo, Dok, yung sabi, hemangioma serious at least pag hindi, ginalaw. hindi cancer. Hindi cancer na Dok. Ay, thank you. Kaya makakain ng pembroan. Dok eh. Hinabol ko kayo Basta. kayo pala. Ano ba po? Darap. Hindi. Ang wala pa dito yung Dok, Kapalagi. continuous lang po yung fruit, yung juice niya. Fruit juice niya. grapefruit. Grapefruit Ikaw, hindi ka juice. nagpa-check up kay Dok. Sa iba na sila yung ano. Ay, ito ibas niya daw 80. Ito niya 40. Sa puso. 40. Kasi yung may pneumonia 40 kayo. once a day. Ay, mas maano raw yung kaysa ng X-ray. Mas ma- CT scan. Mas, Ano yun Dok? Kaya antibiotic po? Yung pneumonia. Hindi naman, wala na ako minsan lang. Nagtataka sa doktor. Sa matanda nga, sakit ng matanda yan. Eh, sinanay nga, wala naman natuloy. Ako nagpa-pneumonia vaccine ako eh. Lifetime. Yun ang kailangan niya. Yan ang Dok, dalawa kami tatay mo. 3.5. Pag dalawa Dok, walang discount. Senior. Senior na yun, kaya 3.5. 7,000. Sa Marikina Valley, 7,000 yun. Oo nga po eh. Balik niya daw. Kay Chan yung ko ko nun, 5K. Yung kanyang sugar, from time to time, check. Yung sugar niya. Okay naman yung sugar niya. Hindi naman. Dati pa. Mababa na naman. Dati wag. Pag nangangati ako dun, tumataas siguro. Meron Dok na ano, na metformin bedagliptin. Mahal. Ano ba yun? Telmesia. 5 pesos. Kasi yung result niya. Yung sugar ang mamonitor natin kasi may magpapasko. Hindi natin alam kung Kumain nga po ako ng cake, kumain yung kaagad ako Dok, ng ba chinchin. siya lakatan na Dok? Matamis yun. Ito kasi nasa verde pa yung dulo, okay pa naman. Berde na. Yung dulo ng ang takay ng sugar, saging. Hindi mo pakla pa yun. Yun, no. Hindi yung talagang hinog. So, Dok, ano namin ko lang si kakarating ko lang. Ito, hindi naman po siya, worse. Hindi yan, Hindi kailangan operahan. Tapos ito po, yung cyst niya, okay nasa lang loob naman din. yung cyst lalo. Tapos pneumonia lang, Hindi kailangan ginagalaw. pong gamutin. Opo. Sige po, Dok. Okay. Thank you very much, Dok. Ay, kaya po, balik ko, Dok. Ano, yung Ano infection doon? siya nilagay. Andun po. Salamat Yung po. sugar. Lagi pa po ng Montalban. Nang-aabot. Thank you po. Salamat po. Salamat po. Sige.